Sa patuloy na investigasyon ng Quad Committee sa Pogo at iba pang konektadong kaso, lumalabas na bilyong pisong halaga ng pera ang hinahawakan ni Cassandra Lee Ong, labis na nagtataka ang mga congressman dahil sa murang edad na 24 ay nakaka-earn ng ganoong kalaking halaga si Cassandra. Ayon sa latest interview ni Congressman Dan Fernandez sa Net25, posibleng sangkot di umano si Cassandra Ong sa illegal na droga at ibang mga kasamahan sa Pogo. Matatandaan naman sa huling pagdinig sa kamara ng Quadcom, may mga naging pag-amin si Cassandra Ong kung saan galing ang pera nito na bilyon-bilyon ang halaga. Narito at panuunin. May uh, namamangha dito sa mga reports na ikaw ay magaling pala sa negosyo. So if somebody is really good in business, she must have a very good uh, educational background, hindi po ba? Um, Kasi may mga lumabas ng mga artikulo na ikaw ay magaling sa negosyo. In fact, meron kang uh, milk tea shop sa San Juan. Ah, hindi, ano? Hindi po. Ah, hindi, walang katotohanan to. Sa Angeles, Pampanga, meron kang uh, binuksan na isang aesthetic center? Opo. Kailan mo ito binuksan? Hindi ko pumatandaan yung okay. exact year. Anyway, uh, ito ay eh, wala kang kasosyo, sa'yo lang to. Itong Aesthetic Center sa Pampanga, Angiles, wala kang kasosyo may kasosyo ka rito? Pwedeng hindi ko po siya sagutin. <laughs> Kasi hindi naman po siya related. Oh, walang problema yun. May Maraming ka salamat pag, uh, po. Ibang negosyo. Sabi nga sa artikulo, eh, ikaw bata ka pa lang, nagninegosyo ka na, marami kang negosyo. And then, uh, meron ka rin uh, isang cafe-restaurant sa resort doon, hindi po ba? Meron po. Ayun ba ay eh, uh, nag-ooperate pa hanggang ngayon? Yes po. Okay, dito tayo sa pagpasok mo ng uh, Lucky South 99. Kailan ka ba nag-apply doon sa Lucky South 99? Nag-apply po regarding saan po? Nagtrabaho ka sa Lucky South 99, hindi ba? Mm. Sa Kail papers po. Okay, paano ka napasok doon? Pwede mong ikwento dito sa committee ba? Paano ka napasok sa Lucky South 99? I mean, mananrabaho ka, hindi ba? Ay, eh, hindi naman basta-bastang ikaw ba'y kinuha ng Lucky South 99 o nag-apply ka doon? ah uh, nung una po, ah, uh, sa amin po yung Lucky South 99 nung una po. Sa inyo? Opo, sa akin. Sa ah, sa iyo yung Lucky South 99? Nung Because, una po. Iba... Nung una po, yes po. But according to uh, Stephanie, eh, nauna po si Stephanie magtrabaho doon sa Lucky South 99 and then nagpa-interview ka doon uh, sa Lucky South 99 at nag-apply ka. Ah, uh, may I know po kung kailan po ako nag-apply at sino po nag-interview sa akin? Oo. Opo. Sino ba nag-interview sa iyo? Hindi. Uh, pwede kong malaman kung sino po yung tinutukoy ni nag-interview sa akin nung panonood. hindi mo na rin isasagutin. O dito po tayo sa big boss mo. Hindi mo naman ma dito, hindi mo na ipapaliwanag dito paano ka napasok sa Lucky South 99. Pero as per record, uh, nauna sa iyo si Stephanie, sumunod ka, and then eventually, ito ang nangyari po ay nung nakapasok ka na ng Lucky South 99, naging personal translator ka ng big boss ninyo na si Duan Renew, hindi po ba? Ninong ko po siya. Ninong? Opo. Paano mo nakilala si Dan Duan, Duan Renew? Wo. Best friend po siya ng mami ko. Ah, best friend ng mami yes. mo. Kailan po sila nagka-best friend ng mami mo? Um, paano po sila nagkakilala ng best na ni Duan Renew at ng mami mo? Pa? Paano sila nagkakilala? Sabi mo, kanina, Mr. Chair, kasi kaya ka napasok dun sa Lucky South dahil best friend ng mama mo, si Duan Renew. Duan Renew, for the information of everyone, is the big boss of Lucky South 99. Paano naging best friend yung mama mo at saka ano? Sa na China? sila katagal magkakilala? Sa China pa lang po, uh, magkakilala na sila kasi sa China po pinanganak ang mam ko. She's a Chinese po. Ah, okay. Yes. So doon nagkakilala ang mama mo sa China. Opo. At the renew. Yes. Then e, eventually, isang city lang po sila. so ibig mong sabihin, dahil ninong mo siya, ah, uh, Ang mama mo ang nagpapasok sa iyo doon kay Duan Renyu? No po. Uh, kinontak po ako ng ninong ko kung pwede po akong tumulong sa kanya kasi hindi po siya marunong magtagalog and mag-English po. Okay, correct. So yun ang ang unang tanong ko. Balik tayo sa unang tanong na hindi mo siguro na nadinig. Ikaw ay naging personal translator na Duan Renew. Wo pala. Hindi po ba? Pwede din po. Ha? Pwede din po. Ay, hindi, hindi pwedeng sagot mo pwede din po. You became the translator, personal translator of the big boss of Lucky South 19. 19, Mr. Duan Renwu, Yes or no? Yes. Oh, think? hindi naman mahirap sagutin yung Duan. Wala namang masama doon sa sagutin that you became a personal translator. Sa pagiging personal translator mo, Mr. Chair, kasi. Naging palagi kang kasama ni Mr. Duan Renwo. Hindi po ba? Yes po, nung una so naging constant companion ka ni Duan Renwu hindi po ba if needed lang naman not always well according to the testimony of some of the resource person uh, during the last hearing wala ka pa sinabi nila naging personal translator ka and because of your job palagi kang kasama constant companion again po uh pagkailangan lang po tsaka ako kung sumasama. And in fact, itong sunod ko na tanong. Um dahil palagi kang kasama personal translator kaya hindi marunong magsalita ng Tagalog yung si Duan Renu, sa dami ng transaksyon, tutupo ba ikaw ay tumira doon sa bahay o kung saan nakatira si Duan Renew? Yes po. Saan po yun? Saan po yung tinirahan yung bahay na kasama nyo si Duan Renew? Sa, nung una po, sa, kung saan po yung office. Tapos po, nung saan huli. Saan ba yung office na yun? Ah, uh, I think around sa Friendship Highway lang, pero hindi ko sure yung address. Sa Pampanga address. pa rin? Yes po. Okay, so ilan taon po kayong nakatira doon ni Duan Renew? Woo, pala. I think since then, nung since pumunta na ako doon, doon na po ako nakatira. But sometimes, umuwi din naman po ako sa Binondo. So 2019 ka, nagsimula magtrabaho kay Duan Renwu, hindi po ba? Pwede. Yes po. Okay. So 2019, magkasama na kayo, doon ka tumira. Sino po ba ang kasama ninyo sa tirahan ni Duan Renwu? Uh, kami lang. Kayo lang? Mm. Dalawa? Sa bahay po, uh, but bahay me nga. meron po kaming staff po. Okay. So, totoo po talaga na dahil ka nakatira ka na doon, totoo po talaga pala yung testimonya ng uh, yung dating resource person po dito, na palagi kayong magkasama? Isang bahay po, pero hindi po lagi magkasama. Eh, hindi na. Paano naman nangyari uh, yun? Eh, magkasama kayo sa isang bahay? Tapos sabi mo, hindi kayo palaging kasama. E pag mo, nando na yung duan rin Yes Kapag natulog kayo, nando na rin yung duan rin So halos araw-araw-araw. Kasi sabi mo, as per your statement, doon ka nakitira. So araw-araw kayo nagkikita ni duan rin hindi po ba? Uh, hindi araw-araw nagkikita. Isang bahay po kami. Pero may sariling lakad po siya. May sali uh, sariling lakad din po ako. So sometimes, um, hindi po kami nakikita sa isang bahay. Kahit magkasama po kami sa isang bahay. May tanong po ako, uh, Mr. Po? Chair. Sana ay wag po kayong magagalit, ano? Yes po. Sana wag mong masama ito, ano? Yes po. Pero hindi natin maalis sa pag-iisip ng mga tao. Mm. You're living in one roof. Mm -hmm. You are a woman. Mm -hmm. One You a man. Mm -hmm. Ang tanong ko po, uh, wala ba kayong relasyon ni Mr. Duan Renwu? Wala po. Kasi alam mo, na yung mga kasama mo sa trabaho dito, uh, na nakausap namin, nauna po si Stephanie sa inyo, mas karinyas magtrabaho, hindi po ba? Pero pagdating ninyo, you became very close to Duan Renwu. And eventually, si Stephanie mas karinas, eh medyo naalis, hindi po ba? Pagpasok nyo, after a few months, nawala na si Stephanie. Hindi po totoo yan. Alam niya po sa sarili niyan. Well, anyway, that's a word of yours against hers, no? But anyway, yun ang tinestify niya dito. Ngayon, pagkawala ni Stephanie, oh uh, yeah, Mascarinas, you started to become powerful dun sa Lucky South 99. Naging confidante ka ni Mr. Duan Renew to the point na ginawa kang incorporator, to the point na ginawa kang yung mga cheque nilagay na sa mga pangalan mo, to the point na ikaw na po ang nagdidesisyon ng mga lahat ng galaw lahat ng mga gawain doon sa Lucky South 99, hindi po ba? Correction lang po. Nag-invest din po ako doon. Naglabas po ako ng money for that po. Pagkano naman po ang in-invest ninyo doon? Pwedeng As, hindi ko po sabihin. Medyo pre, it's private po eh. eh pagpalagay po natin na uh, ballpark figure lang, nasa 1 million, nasa 100 million, mm, nasa 500 million. pwede hindi ko po million. sabihin. So ilang porsyento po kayo doon? Saan po? Which company po? Yung Lucky South 99. Yung Lucky South 99, yung una, maliit lang po. Pero po, again, uh, hindi po siya, hindi po ako naging incorporator po ng Lucky South. So anyway, doon sa investment mo. Yes po. Paano ho ang, uh, kasi investment yan. Yes. A person invests in a business ang objective ay para kumita. So I'm sure na almost 5 to 6 years doon ka sa Lucky South 99. Sabi mo nag-invest ka. Um so gaano ang dividendo ninyo or yung income mo nung doon sa investment mo? Uh, ilang beses ka binibigyan sa isang taon? Pwedeng hindi ko muna i-disclose po 'yan. Well but we have to Attention assume. We have to assume that uh you were earning uh, a substantial amount uh, because yung operations ng Lucky South 99 ay napakalaki. No? Uh, in fact, the assets, everything, ay malaki po. Dito po tayo sa ano? Meron nung ni-raid sa porak Pampanga na yung mansion complex. Alam nyo yon di ba? Yes yung po. mga villas. Yung may lake, tapos may villa sa gitna. Yes po. As per record po, lumalabas yata na sa inyo po yun. Opo. Lahat ng investment namin, lahat ng kinita po namin na sa Pilipinas po. Hindi, tinatanong ko lang. Sige, wala na. Tinatanong ko lang, sa iyo yun, gano'ng kalaki po yun? Opo. Uh, I think, 3 hectares po. 2 to 3 hectares. Sa tingin mo, magkano na ang uh, halaga nun? Hindi ko po sigurado. Sa tingin ko po at saka sa assessment ng uh, ibang ahensya po, ay eh, nagkakahalaga po ng 2.5 billion pesos po yun. 2.5 billion pesos. Napakalaking halaga for a 24-year-old. So, yun po, ang uh, isang mga katadmungan po dito sa komitiba na lumalabas, you have... Ika nga, kumita ka talaga na malaki doon sa operations ng Lucky South 99. Again? To have that investment of 2.5 billion pesos, ay eh, malaki ho ang kinita nyo sa Lucky South 99. And it just shows, Mr. Chair, that CASI uh, is heavily involved in the operations of uh, Lucky South 99. The fact that... Uh, The fact that her name appears in the several documents, the fact that he, she has a uh, several uh, billions of pesos of uh, properties, just shows that she is really part owner of Lucky South 99. Hindi po ba? Wala po akong kinalaman sa operational ng Lucky South 99. Again, nagpapaupa lamang po kami at wala na po. Maliban sa paupa, wala po akong kinalaman sa Lucky South 99 or any POGO or operational ng POGO po. Okay, doon po tayo kasi, Mr. Chair, nang paupa lang kayo sa Lucky South 99. Opo. Makano bang upa ng Lucky South 99? 500 per square meter. Ilang square meters yun? 3 hectares. Uh, sa bahay po yun. Yung bahay is 3 hectares, around 2 to 3 hectares po. Ano ba, klaruhin natin, ano bang pinaparentalan mo? Yung sa Porak Pampanga o yung sa Porac, Mansion Pampanga Complex? po. Yung sa Mansion Complex? Hindi po. Iba po yung mansion, iba po yung office po. Okay, yung sa office, ilang hectares yun? Ilang square meters? Yung sa office, I think, oh, uh, nasa 7 hectares. 7 hectares? Pwede ko po i-double check. That's the land area. Kung 7 hectares, 7 hectares. Pero yung mismong ano po, i-check uh, ko po para sigurado. Ano yung 500 per square meter? Every month ba yun o uh, yearly? Per month. Per month? Aba, e, sa 7 hectares, 70,000 square meters times 500, that's 35 million. Uh, ido double check ko po kung gaano kalaki po yung building mismo. Hindi, yun ang sinabi mo. So you're Opo, yung lot terpandino. yung lot po is 7 hectares po. Think, Kayo pa ba may-ari noon nung 7 uh, hectares na yon? <laughs> hindi po. Sa Cruz family po. Eh paano ikaw bakit uh, ikaw ang nagpaparenta noon? Eh, sa Cruz family pala yon. Uh, meron po kaming kontrata na may nangyari lang po. Pero as of now, hindi pa po siya sa amen So, anong kontrata ni Sasa sa doon sa kontrata ninyo? Uh, contract to sell po. Kaso, nagkaroon lang ng konting problema. Ayun po yung hinahawakan contract ni... Contract to sell? Yes po. Ayun po yung hinahawakan ni... So, ilan taon ka nagpaparentan yung lupa na yun na 7 hectares? Ilan taon? Bali, nag-start po siya sa maliit na... Bali, may phase 1, phase 2, phase 3 po siya. After kumita ng phase 1 phase po, tsaka lang binild yung phase 2. Tapos after kumita ng phase 2, tsaka lang nag-build yung phase 3 po. Okay. Opo. Yung lupa... Lahat po yan machi Yung lupa po. kay Cruz Family, pero yung kontrata ng lease, yung lease contract, sa'yo, it's between you and Lucky South 99. Ganun yes. po ba? Mm. Ngayon, binabayaran ka ng Lucky South 99 na uh, nang rental binibigyan mo ba yung Cruz family Ah, uh, nag-i-installment po kami. Ang usapan po namin with their father uh si Roberto Roberto Cruz e eh, installment po ang lupa. Pero hanggang ngayon hindi pa niyo nababayaran. Ah, uh, nagkaroon lang ng konting problema. Ayun po yung kasong hinahawakan ni Attorney Harry Roque po. Alam mo, kasi Apo. sa tingin ko lang at saka sa isipan ng mga tao dito, hindi po kami naniniwala na hindi ka involved dun sa Lucky South 99. Kasi kung nagpaparenta lang po kayo ng lupa, hindi ka kikita ng bilyon dun. Tatanda ka na lang tatanda, hindi ka kikita ng bilyon. But the fact that you're able to buy to purchase a land worth 2.5 billion pesos. Hindi lang rental po ang kinikita ninyo doon. You are part owner and probably uh, meron ka talagang dibidendo doon. Yung lupa po ba sa mansion na complex ay eh, nasa pangalan mo? Nasa pangalan po ng corporation po. Na pag-aari mo? Opo. Mr. Chair, I have no further questions, but uh, upon interpolation, I sincerely believe that uh, uh, Cassie Ong is withholding information regarding the operations of Lucky South 99, and I certainly believe that uh, Ms. Cassandra Ong is uh, heavily involved or a partner of Lucky South 99. Thank you, Mr. Ms. Chair. Thank you, Congressman uh, Pimentel. Uh, ako interjection lang dun sa susugan ko lang yung tanong ni ni Congressman Pimentel kasi uh, Sabi mo ang business nyo ay hindi POGO, tama? Yes po. At uh, real estate, tama? Yes po. At kayo ang gumawa ng mga buildings, yes, tama? Yes po. Magkano cost ng building na ginawa niyo? Pwede ko i-double check po. Sige, do you have your data there now with you? No, kasi yung phone ko. Ha ah, sige, so pero Sorry. kayo nagpagawa? Opo. So, yung pinagawa niyo yun, uh, sinong kasosyo mo dyan? Lahat ng name po sa corporation except kay Xiang Tan. Okay. Kasi dun sa incorporator ng Lucky South 99, kasama dito si Mr. Silang tatlo. Eh. Tatlo sila. yan, Si Mr. Chua, si Mr. May, I, I, I can't see your name. Mr. Linsangan, kasama ba sila sa investor? Hindi ko po sila kilala. Eh kasi sabi mo, yung incorporator ng Lucky South 99, eh, sa records na hawak namin, sila ay isa sa mga may-ari ng Lucky South 99. Ang alam ko po, ang may-ari po ng Lucky South 99 is yung nangungupa po dati sa Amen Tapos ngayon siya na yung owner, si um, Mr. Cheng. Oh, will, will, Chinese. Uh, yes. Ah, uh, gonna update you po sa pangalan. Okay. Hingiin ko lang po. So, alamin yun, ko lang. Sige. Uh, so yun eh ang kayo ang nagpatayo kasama ka kasi may investment ka ka mo doon, di ba? Opo. So, kasama ka doon sa nagpatayo ng mga building. At Opo. sa ngayon, hindi mo kayang masabi sa amin kung magkano yung cost ng mga building na yon. Pero I'm sure malaki yon kasi ang daming building eh, di ba? Ilan ilan total number of buildings doon sa area? Uh, 40 plus. 40 plus buildings. Opo. At hindi pa kasama 'yung mga mansions. Uh, kasama na po siya Ka sa. Kasama siya doon, kasama no. siya don sa 40 plus buildings? Opo, iba po 'yung sinasabi ni Mr. Chair na mansion na sa porak and iba po 'yung sa office po. Okay. Tanong But, ko lang, no? Kasi puro mga Chinese yung kapartner mo dyan sa real estate na negosyong yan. Tama? O. Sa so, tingin mo, saan galing yung pera nila? Mr. Chair, lahat ng pera po namin is galing po sa hard-earned money po namin. Saan? Sa Pilipinas din po. Sa Pilipinas? Again, yung lupa po namin is installment po. Uh, Hindi po namin fully paid ang lupa. Yung perang ginamit nyo pagpatayo ng mga building, saan galing yung pera na yun? Yung part ko is, uh, tawag dito, sa mom ko. Ah, mami mo. Yung part ko po. Um, so, yes. ang mami mo ay may business. Ah, uh, ano lang po, wholesale. Wholesale? Wholesale. Opo, oh Chinese kanin? po kami. Wholesale ng? Uh, ng mga iba-ibang product. Uh, parang goods coming from China, ganon? Yes asama. Po. So, ibig sabihin, dahil dun sa negosyo ng mother mo, nag-invest ang mother mo tsaka ikaw? No po. Wala na po nung time na yun, wala na po yung mother ko. Uh, pero yung pera ng mother mo, na kanino? Nasa akin po. Ilang kayo magkapatid? Uh, dalawa po. Dalawa. So, yung mas mas matanda ka? Opo. Okay. Uh, kasi, mahiwaga yung ano eh. Saan galing yung pera, pinagpatayo ng building, eh sabi mo, sa'yo, sa side ng mother mo, eh yung mga kasama mo, sa kaya galing yung kanilang perang ininvest invest diyan? Ang alam ko po, um, pwede ko i-double check, hindi ko po talaga sigurado eh. Ano, ano yung pakiulit? Pwede ko po i-double check. Hindi ko po sigurado. Kasi, gaya, gaya. kasi kasi po, Mr. Chair, hindi ko naman po talaga alam kung paano po. If you're gonna ask me yung, po right now, hindi ko po ma-explain sa inyo. Yung bampera nila galing sa abroad? Hindi ko po alam. Yung bampera nila ay galing sa negosyo nila rito? <laughs> hindi ko po talaga alam. Oh. Hindi ko po masagot kasi hindi ko po talaga alam eh. Hindi, oh, sige. Um, e, kasi para, importanteng malaman namin siyang galing yung pinagpatayo nyo ng ano, dahil hindi yun basta-basta eh. Diba, eh gaya ng sinabi mo, nung tinanong kita, eh mga investor, no? Kasi, kapare, parang ikaw, investor. Kaya tinasabi mo, yung mga incorporators ng Lucky South. Eh sila, incorporators sila ng Lucky South eh. Base sa dokumento na hawak namin, sila ay mga dating incorporator. Basta, ang alam ko po, ang may-ari ng Lucky South, si Mr. Chung. I'm gonna give you um, his full details once na makol ko po yung mga tao. Ko. Hindi kaya... Ito, tanong na diretsyo. Hindi kaya galing sa drugs ang negosyo ng mga partner mo, yung mga kasosyo mo? Sigurado po ko, hindi po. So, hindi. So, hindi kaya ito ay... Uh nilolonder lang, money laundering dito sa sa Pilipinas, yung perang galing sa mga illegal na source? If you're gonna ask me po, hindi po. Kano mo me? kakilala yung Mr. Wu? Ah, uh, close kami pag pumupunta po siya sa Pilipinas. Ah, kasi ninong mo? Opo. Oh, ah, right? uh, Except nung bata ako, uh, nung nasa China po ako, uh -oh. nagbe-vacation lang po nakikita uh, ko so, po. So, ito bang si Mr. Wu, ilan taon? Mga ilan taon ito? Forty plus? May asawa? I yes po. Meron. Chinese, mayroon. Pilipina? Chinese po. Nandito sa Pilipinas so wala? Wala po. Sa China? Ang Nasa asawa Singapore niya. po. Uh, anong negosyo niya sa China? mer alam mo? Sino po? Si Mr. Wu. Um, wala. So, hindi, hindi, mo siya ganun kakilala. To know, ang alam ko lang po is uh, nagtatrabaho siya sa government agency noon. Uh, so, tapos nag uh, resign na po after Tapos nagnegosyo siya. Opo. So dati siyang empleyado ng China government. Tama? Simpleng polis lang po siya. 'Yon. So actually, Pero again nagresign na po siya. Oo. Uh, uh, tama ka kasi 'yun din ang aming information, no? Dati siyang polis. in fact, marami siyang record. Alam mo ba na may mga record siya? Pagiging police? Record na? Record na maraming negative na record siya doon sa China. Alam mo ba yon? Sige, sasabihin Easy. ko sa iyo. At the appropriate time. Okay? Uh, so, again, uh, nakakapagtaka kasi kasi na naging...